Hi guys! Welcome sa aking channel. I hope okay kayo ngayon. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mapadali yung pagse-setup ng fresh na Windows install. Or halimbawa, bumili kayo ng bagong laptop or desktop na may Windows syempre. Bale, katuloy ito nung tutorial natin sa Chocolatey. So, kasi 'di ba pagka bumili kayo ng bagong computer na may Windows, walang laman, barely usable kasi ayun lang siya, Windows lang. Yung mga apps na actual mong ginagamit, wala. Hindi naka-install. Ang gagawin mo, 'di ba? Punta sa website ng app, tapos download, tapos saka mo i-install. Isa-isa 'yon, bawat app na kailangan mo. Bali, ang gagawin natin, i-script natin yung pag-i-install ng mga apps para isa na lang yung i-double click nyo or i-run nyo para mag-install ng mga kailangan nating apps. 'Di ba yung mga apps na madalas nating ginagamit, yung mga katulad ng Google Chrome, yung 7-zip, Microsoft Teams, Zoom, ano pa ba mga ginagamit nyo? VLC. Yan, yung mga ganyan, 'di ba? So, para mapadali yung pagse-setup ng mga computer nyo, i-script natin siya. So, ang gagawin natin, punta tayo sa browser. Ito, meron dito Microsoft Edge. Kasi bagong install nga siya ng Windows . Tapos, punta tayo sa chocolatey.org. Okay. Meron na dito. Tapos, kailangan natin hanapin yung yung install script dito. So, punta tayo sa ito, pindutin tong install now na button. Yan, sa kanan, bandang taas. Okay, pindot. Tapos, dito sa may bandang baba, hanapin natin yung yung read the installation docs. Option 1, read the documentation. Pindutin to, yung read the installation docs. Tapos, pindutin natin tong more install options. Okay, pindot. Kailangan natin yung install using PowerShell from cmd.exe. So yan, pindutin natin yan. Okay. Ito yung kailangan natin. Ito. Ngayon, ayun, meron pala dito. Yan, you can also get to this file by going to https://chocolatey.org. Meron ng readily downloadable na file. So, right-click natin to. Yan, yung naka-blue na yan. Right-click. Save target as. Sa ibang browsers, may similar yan na option. Save link as, save target as. Yan. Pareho lang ng ginagawa yun. Okay. Tapos, save natin. Save. Tapos, pindutin yung open folder or punta sa downloads folder kasi doon siya napunta. Hindi ko nalang pinindot no? Tapos, right-click nyo tong file na to, yung install Chocolatey. Tapos, piliin yung edit. Okay. So, ginagawa niya, i-install niya lang yung Chocolatey. Yun lang yun. Ngayon, ang kailangan natin dito ay itong mula dito sa percent. Yan, after nung percent, semicolon. Yan. Highlight natin to. Kopyahin natin to. Right click, copy, or control C kung saan kayo komportable. Tapos, enter. Dalawang enter. Yan. Dito tayo sa linya na to. Type nyo yung CD. Tapos, teka, paano ba natin to maganda i-approach?
Maganda nating gawin. Set na lang siguro. Set. Choco. Or ano ba? C na lang, C. Kasi baka mag-conflict to eh. Ay, hindi. Sa bagay, variable naman to. Pwede naman to. Set choco. Equals. Yan. Dalawang. Yan. Double quotes. Yan. Double quotes. Tapos, paste natin yon. Backslash. Choco.exe. Tapos, close na double quotes. Ayan. Tapos, ang gagawin natin next, hahanapin natin yung mga package name ng mga apps na kailangan na install. So, halimbawa, yung mga Google Chrome, ganon, di ba? So, punta tayo sa chocolatey.org. Then, punta tayo dito sa Find Packages. Yan. Click nyo to. Then, hanapin natin yung mga app na kailangan natin. So, sample na to. Sa example na to, halimbawa Google Chrome. Okay. Ang kailangan natin dito, ito. Yung itong install command na to. So, copy. Tapos punta dun sa file natin. Paste. Okay. Lagyan ng percent dito sa unahan ng choco. Tsaka dun sa huli. Yan, kasi sinet na natin siya eh, na ito. Ito yung gagamitin natin pang install. Then, ano pa? BLC. Ayan, hanapin natin BLC. Okay, ito. Kailangan natin to. Actually, kailangan lang natin dito kung tutusin. Itong mga pangalan eh. Pwede naman kasi sa Choco na ano eh, maraming apps na install at the same time. Although gagawin nyo yung install isa-isa, pero pwedeng sa isang linya na lang. Pwedeng isang Choco install na lang, tapos lagay mo na lang yung mga apps na kailangan mo. So, ito. Kailangan natin VLC. Type na lang natin. Maiksi lang naman eh. VLC. Ano pa? Ano pa yung mga ginagamit niya? Microsoft Teams. Okay, ito. Microsoft Teams desktop app. Yan, Microsoft Dash Teams. Ito yung kailangan natin, ano? Microsoft Dash Teams. Ano pa? Meron na tayong Google Chrome, VLC, Microsoft Teams. Ano pa? Spotify. Try natin kung meron. Ayan, meron. Choco install Spotify. So, kailangan natin yung Spotify. Ayan. Space. Ano pa? Ano pa ba mga ginagamit nyo? Comment nyo nga below. What else?
Zoom. Yan. Zoom. Choco install Zoom. So, yan. Zoom. Ano pa? Pang-open ng mga archive. 7-zip. Try natin. Ayan. 7-zip. Choco install 7-zip. Ano pa? OBS Studio. Sa mga streamer. Yan, ginagamit yan. Choco install space OBS-studio. OBS-studio. Okay. Tapos wag kakalimutan. Ito na lang muna install natin. Okay, balik tayo. Tapos wag kakalimutan yung dash y or minus y sa dulo. Kasi kapag wala yung dash y or minus y, ang mangyayari magtatanong to isa-isa. Kung gusto mo ba sila i-install o hindi. Isa-isa yan. E di pagka hindi mo nasagot kung yes or no, syempre, matetenga. Gihintay siya ng sagot mula sa'yo. So, yan. So, yan. Ito na yung kailangan natin. Save. Punta sa file. Tapos, save. Tapos, close. Subukan natin kung gagana. Punta tayo dito sa downloads. Dahil nandito siya. Rename natin to. Something useful. Install my apps. Yan. Right click. Tapos piliin yung run as administrator. Kasi pagka mag-i-install lang apps gamit Chocolatey, kailangan administrator ka. Okay. Normally magtatanong yun sa user account control kung i-allow mo hindi. Okay. Yan na. Kala ko hindi gagana eh. So yan, nag-install na yung Chocolatey. Tayo natin, mag-install yung mga apps na nilagay natin doon. Okay, gumana. Nice, nice, nice. Tayo natin matapos to. So, okay, tapos na. Gumana naman so far. Ayan, pansin nyo, may nadagdag na file dito, install. Kasi dinownload niya yung installer ng Chocolatey. So, check natin yung mga apps na, ayun. May mga apps na tayo na madalas natin ginagamit. So, anong next na gagawin? Itong file na to, yung install-my-apps, pwede nyo to ilagay sa flash drive, USB flash drive kung meron kayo, or sa online, sa Google Drive nyo, OneDrive, o kung saan man na makukuha nyo siya ng madalian. Tapos, download nyo lang or kopyahin nyo dito sa Windows na PC nyo na bago or bagong reformat. Tapos, right-click nyo lang, then piliin nyo run as administrator. Lalabas yung user account control prompt. Yes nyo lang para tumuloy siya. So, ayun lang naman. Hopefully, makatulong sa inyo to. And, like nyo tong video. Subscribe na din kung nagustuhan nyo. Maraming salamat. Bye-bye.